Ayan guys. Turuan ko kayo kasi malangsa yung rep ko. Ngayon, idea para mawala po yung amoy ng malansang rep. Or, kasi marami akong isda ngayon sa rep, kaya malangsa siya kanina. So, ang ginawa kong idea, ito nilagay ko. Ayan. Ayan. Ayan, wala na siyang amoy. Lagyan ko siya ng isang sibuyas, kahit di mo siya hiniwa, ayan, buo pa siya. At isang hiniwang kalamansi. Ayan po. Ayan, dami kasi akong isda ngayon. Ayan mga sis. Kaya malangsa siya kanina. Kaya ngayon, tingnan nyo, effective siya mga sis. Oh, ayan. Ayan, sibuyas at kalamansi lang.